Mga convincers, sa mga panig ng mundo kayo naroon ngayon, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako si Sir Vince, ang inyong financial guro at welcome sa ating Usapang Pera Live. Ang mga lessons natin para sa ating pera-aralan tonight. Paano ba malalaman kung ikaw ay financially stable? At ano ang ano yung mga financial goals na pwede natin gawin? Okay. So dahil tayo ay nasa ating pera-aralan, syempre attendance check muna tayo. Pakibanggit lang din yung city, province, or country kung nasaan kayo ngayon. Tapos, kung kayo po ay may employer, kayo ay employed ngayon, ano? So sino yung employer ninyo at ilang number of years na kayo na nagtatrabaho para sa employer na yan. So at yan ang tinatanong ko kasi, may special tayong mga guests mamaya, ano? At kasama natin ng mga General Motors at na-happy ako kasi happy mga lalaki. Usually kasi pag mga trading ko, ang dami mga babae, kaya hindi ako ganado. Ngayon parang nabuhayan ako eh. Anyway, so paano malalaman kung financially stable? Ito yung mga pag-uusapan natin dyan. So sa ating financial health check, we will take a look at your personal financial assessment and then titignan din natin yung financial building blocks framework. And then for the financial goals hack, ang mga pag-uusapan natin ay paano natin matutupad yung ating mga financial goals. Ano? So we will learn how to use the SCORE strategy to achieve our financial goals and yung tips natin on how to focus and build community and set up for success. Ayan. Pero bago tayo magpatuloy, chismis muna. Naloka naman ako dito sa ating nalaman ngayon kasi meron daw BIR couple, may couple daw na vlogger, no? At nag-earn ng 50 million to 100 million pesos. Ay biglang na-delete ang kanilang channel, nakakaloka, di ba? Parang grabe naman. Ang dami nyo na lang kinikita, bakit hindi nyo pabigyan yung gobyerno? Tapos didelete nyo pa yung channel nyo, eh di ba wala na kayo ng pagkakakitaan ngayon? Parang ay nako, ewan natin. Ano? Kaya ako talaga, hindi po pwede na we lose our values when we talk about our personal finance status. Ano? Isa yan sa mga rules ko on personal finance. Do not lose your value or do not lose your values. So tingnan mo, pinagbenta nila ang kanilang kaluluwa sa halagang 50 million at 100 million pesos para hindi sila magbayad ng tax sa gobyerno. Ayan, okay. So ipapakita ngayon ng ating kung sino yung mga kasama natin. Kasama po natin ang mga magigiting na employees from General Motors. Ayan, nakikita niyo po sa screen ninyo ngayon, no? Mga kasama natin sila. At ang kanilang punong abala ay si Malin. Ayan, hi Malin, magpakita ka naman. Hello po, Sir Vince. Good evening. Ayan, ba't wala yung hindi kita makita? Naka-open po yung camera ko, Sir Vince. Ayan, naka-open ba yung camera mo? Kasi hindi kita makita ngayon. Pakita mo, ayan. Ang laki ko po, Sir Vince. Ay, mali. Sa spotlight. Nagtatrabaho ka sa General Motors. Ilang taon ka na sa General Motors? Ano po, 4 years na po. 4 years. So parang ka pa lang, 25 years old ka pa lang. Fresh grad, 21 to graduate plus 4 years, 5 years old. Tama ba? Apo, ganun nga po. Sobrang isang taon. Anong trabaho mo sa GM? Classification analyst po. Ano? Classification analyst. Nagpo-provide po kami ng tariff code. Para sa mga classification analyst. Okay. Ano mga kinaklasify mo? Mga iba't ibang klase ng sasakyan ba yan? Opo. Tsaka parts po ng sasakyan. Okay. Naku, wala akong kaalam-alam dyan na sasakyan. Sa sasakyan. Basta, it brings me from one point to another point. Yan yung sasakyan for me. Pero kung bibigyan naman ako ng GM ng discount para bumili ng sasakyan dyan, why not? Diba? I think ang schedule ko sa pagbayad ay next na pagbili ng sasakyan ay medyo matagal-tagal pa, mga 4 na taon pa. Kasi dapat ang sasakyan ko ay 10 years at least na nagagamit. Ayan. Anyway, so malino, we will talk about a financial health check at gaya nga ng sabi ko kanina, we will talk about your personal finance, self-assessment at saka yung mga financial building blocks framework natin.
So, dun sa financial health check ninyo, we already did this with your, uh, with your co-employees, mga kasamahan ninyo. Baka naman magandang introduce mo yung mga kasamahan mo sa GM. Okay po, sir. Yung my colleagues sa GM, andun po si Jason, si Philip, si Erwil, si Eggy Boy, si Melvin, ang prinsesa po yan ng GM, si Melvin. Si Melvin, prinsesa? Si Desa. Si Desa, si Rasad po, po yan, hang po yan ng GM. Rasad? Patingin Rasad. Rasad. Magpakita ka naman, Rasad. Kasi mukhang hindi pangalang Pilipino yung Rasad eh. Ano po kasi siya, from Mindanao. So Mindanaon, Bisaya? Parang po, basta sa Mindanao, taga Mindanao. Si JM, prinsesa din po yan sa amin. Si Ian, yan, po yan, bilingual analyst namin. Poging-pogi po yan. Si Sir Jess, Lucas is... Ano pa yung kaya niyang salita? Mga salitang pag-ibig Spanish, I believe Spanish po, tsaka Italian, si Ian. Oh, okay. So, buongiorno, at saka buenos dia. Buena dia pala, pag Spanish. And Lucas is a foreigner also. Prinsesa din ba si Diva? No. He's a hunk. He's so handsome. One of the hunks in GM. And si Jen Krister, he's also a hunk. Si Anne, kahit nasabihin mo yung mga hunk-hunk na yan, kung naman sila nagpapakita, walang kwenta, di ba? Guys, show yourselves. Lucas, show yourself, please. As well as Talis. He's so handsome. Wait, so Talis is foreigners in the participants. We have two foreigners, Talis and Lucas. Talis is a Brazilian also. My God, so demanding this GM. Okay. And Kevin, one of the hunks also. And Razel is now I see Lucas. Hi, Lucas. Do you have a Filipino girlfriend? Or are you married? No, girlfriend. Yeah, girlfriend. No girlfriend. How about boyfriend? No, I mean, it's a girlfriend, not yet. Oh, it's a girlfriend. Okay. Yeah. Okay. That's okay. I'll try my best to speak in English, but it's really difficult for me to give jokes in English. It's not as funny. So when I have something funny to say, I'll speak it in Filipino, and then I'll let your colleagues translate that in the chat section for you. Okay? Okay, no problem. Okay. Sige. So, yan na yung Marina, no? How many participants? Pati po si Razel, girl siya pero pogi. Ano na? Girl siya pero pogi, si Razel. Girl na pogi? Naku, Razel, magpakita ka sa akin kasi marami akong mga kaibigan nagpapareto. Diyos ko, die. Anyway. Sige. So, anyway, let's proceed. No? So, I hope you all answered the financial health check, the personal finance self-assessment tool that we devised. So these are the questions that I asked over that questionnaire. So, yun. So, ang pinagpaplanuhan ko sa buhay ngayon ay wala akong plano, basic needs para mabuhay, para guminhawa ang buhay, or para sa legacy sa buhay. So, what I would like you to do is to answer these questions, tapos kunin nyo yung score. Kasi yung score 0, 1, 2, 3, no? So yun yung kunin nyo, ilan yung score ninyo. Tapos i-add natin yan sa dulo ng questions natin, and para makita ninyo kung ano yung inyong personal finance status. Kasi ang isa sa mga tanong na nabanggit niyo sa akin ay paano malalaman ang personal finance status. Okay? So, ito yung scoring natin dyan. So, ano ba yung pinagpaplanuhan ninyo sa buhay ngayon? So, kung wala kang pinagpaplanuhan ngayon, if you don't have any plans for your life, you get a score of 0, obviously. Di ba?
wala ka plano sa buhay eh, mamatay ka na lang. Diba? Kailangan natin ng purpose sa buhay. So we have to make a plan. Kung ang pinagpaplanuhan mo ay basic needs, then you get 1 point. Para guminhawa ang buhay, 2 points. And if you're already planning for a legacy that you want to leave behind, you get 3 points. So alin dito yung pinagpaplanuhan mo? You make a self-assessment and then get the score. Okay? Yun. Second question. Ang savings ko ay katumbas ng ilang buwang gastos. So my savings is equivalent to how many times of my monthly expenses. Okay? So if you don't have savings, kung wala kayong savings, 0 points yon. Okay? So kung ang expenses mo, for example, ay 50,000 pesos per month, and you have 150,000 pesos in the bank, that means meron ka 3 months equivalent ng expenses mo as your savings. So isipin niyo ngayon, magkano yung laman ng bangko ninyo, ng savings ninyo, tapos i-divide niyo yon by your estimated monthly expenses and lalabas yung number of months, no? So if less than 3 months, you get 1 point. Pagka 4 to 9 months, you get 2 points. And if it's greater than 9 months, it should be, you get the full points, not 3 points. Okay, and then, number 3, no? May utang akong ginamit sa di kumikitang bagay. So you use your loan for consumption, no? It's either a consumer debt or a non-productive purpose. So do you have it? Meron ka ba? Kung meron, 0. At kung wala, 3 points, no? Yung makukuha mo. So obviously, nakikita natin dito, we are encouraging that you only use loans for productive purposes. Actually, ako, I follow Islamic finance now, no? And I really don't adhere to using loans, even if it's productive purposes. I go for profit and loss sharing instead. So, yun. Dito naman sa number 2, your emergency savings kasi should be equivalent to 9 months of your salary, 9 months of your expenses. So if your expense is equivalent to about 50,000 pesos per month, you should have 450,000 pesos in the bank. If you don't have that, in my opinion, and this is what I advise, you're not ready to go into investments yet. Your first target is to have that emergency savings bago ka mag-invest sa iba. Kasi kung hindi mo kayang mag-save, mahihirapan ka na mag-invest. Okay? Sa mga GM natin, feel free to ask questions kasi ang hirap magsalita ng mag-isa. Okay? Kung meron kayong mga tanong, banat na agad, you can ask me your questions, no? And I'll try to answer it. Okay, number 4. Ang medical insurance ko ay galing sa, so my medical insurance come from, so you get 0 points if you don't have medical insurance. But let me ask, in GM, do you have medical insurance benefit? Yes po. Okay, ano yung coverage? Pakamin natin yung mga ibang nasa ibang kumpanya, no? Ano yung medical insurance package? Sir, generally yung namin provider namin Pagkano yung medyo malaki. Ayan, nagbigay siya 260,000. 260,000 coming from Kevin. Si Kevin ay half na princess, di ba? Sabi niyo, tama ba? No, hindi po. Melvin po yan, si Melvin. Ang po yan si Kevin. Isa lang yung yung nawala. Oh, ayan. Okay, sige. Sandali lang. So 260,000 pesos for medical insurance. Do you think that is enough for emergency care? Especially, for example, inatake kayo sa puso at kailangan triple bypass heart surgery. Kasya ba ang 260,000? Parang no. hindi. Sabi ni Rasad, hindi. Sabi ni Malin, hindi. Sabi ni Jason, hindi.
Magsalita kayo. Mas scary kayo salita. Ayoko nag-chat. Kasi kung nag-chat na lang tayo, di sana sa messenger na lang tayo nag-usap, di ba? Ayan. Okay, so wala akong medical insurance, 0 points yan. Kapag PhilHealth lang, you get 1 point. 2 points, kapag meron kang PhilHealth plus HMO, mukhang HMO yung 260,000 pesos ninyo, no? Ang kulang ay itong emergency care. Okay? Tapos, 3, kapag meron kang PhilHealth, HMO, plus emergency care at saka health fund. So kaya dito kayo siguro malamang sa 2 points. Yung health fund, kasi ganito yan. Let me explain this, how the medical insurance works here in the Philippines. So yung universal healthcare natin is PhilHealth. And ito sana yung talagang maganda na paanohin natin, no? Palakasin natin. Kasi, for example, Lucas, I don't know where Lucas is from, but sounds like Luca, Italian ba ang Luca? I'm from Or Brazil. Spanish? Sorry? From Brazil. Oh, Brazil. So you're Portuguese. Portuguese, that's what you know, no? That's Portuguese, our native language. Yes. I'm not sure how your healthcare system, the public healthcare system in Brazil, but in most European countries, like for example in France, in the Netherlands, in Spain, they really don't spend much on medical expenses because the government provides, no, for the population. Is it the same in Brazil? Yes, actually, we have a system, public system that if you need surgery, emergency, anything, you don't pay anything. You just need that card. It's like a PhilHealth, and it's totally free. Yeah. Okay. Diba? So that's very good that you're sharing this, no? And our viewers are also hearing this because that is the version of PhilHealth here in the Philippines. So really, we should not be problematizing on these things if our universal healthcare system is very strong. So that's why, nako mga GM Motors very important that you register to vote for the 2022 elections so that we can have more budget for the universal healthcare system that we have. Instead of having the government giving budget for military expenses and all of this nonsense expenditures. For example, we have the Dolomite, no? Dolomite Beach in Rizal Boulevard, in Pasay, in Boulevard, Rojas Boulevard. We put it in the universal healthcare system instead. Okay, so ito yun, no? So this is the basic, no? In the Philippines, so nakakaingit din na Lucas, no? I mean, we envy you, Lucas, because the government covers the medical expenses. Here, it works, but it only covers up to about 30% maximum of the hospital bills. That's based on my experience and what I hear from those who have used PhilHealth. So if you have a bill of about 100,000 pesos in the hospital, 30,000 pesos will be covered by PhilHealth. And that's the reason why kailangan natin ng HMO, emergency care, at health fund. So HMO and emergency care, yung HMO kasi is more preventive. So this is what you have in GM. Yung sinasabi ninyo na meron kayong coverage na 260,000 pesos. Mas preventive healthcare budget siya more than emergency. Kasi yung 260,000 pesos, although magagamit mo pa rin siya for emergency care, it's not enough. Okay? So ito yung mga HMO. And then there's an emergency care health insurance here in the Philippines. Ito naman, itong klase ng insurance na to ay kapag ikaw ay na-hospital, so emergency care, at na-confine ka, dun lang siya pwedeng magamit, no? Dito kasi sa HMO, magpapacheck up ka, masakit yung ulo mo, kung ano man, ano? Pwede yon, preventive. Ito, emergency care siya. Okay? So, ang kailangan natin is really a combination of this para ma-augment itong PhilHealth to cover the 70% part, no? So,
For me, for example, so I have PhilHealth, ang HMO namin, mga ganyan din. No? Yung coverage namin is about 250,000 pesos. And then I have an emergency care insurance that only gets activated kung ako ay ma-admit sa hospital na emergency case. Nauntog ako at nabiyak yung ulo, tinatake ako sa puso, ganyan. And this one is, my coverage I think right now is 3 million pesos. And I pay 30,000 pesos per year for a 3 million peso coverage on emergency care. Pero hindi ko yan pwedeng gamitin na, for example, annual physical exam. Hindi yun pwede. Magpapacheck ako kasi sumakit yung tiyan ko. Pumunta ako doon tapos sa hospital, hindi ako na-admit. Hindi yun pwede. Kailangan ma-admit. No? Pag ganun lang, nagpa-check up ako at hindi ako na-admit, outpatient, HMO yung gagamitin ko na card. Okay? Tapos, mas maganda kung meron din tayong health fund. No? But this is entirely optional if you don't believe in insurance. No? So ito, you can actually use, parang set aside part of your savings that will form part of your health fund. Okay? So 0, 1, 2, 3 lang ulit yan. Okay, number 5. Ang life insurance ko ay galing sa 0 kung wala kayong life insurance. 1 point kung pag-ibig and SSS death benefit, yung pinagkagalingan ng life insurance ninyo. 3 points kung pag-ibig SSS plus term insurance. And you also get 3 points if you do not have dependents. Okay? So I get in trouble, no, a lot of times because of insurance dahil inaaway ko talaga yung VUL, yung insurance na may investment. Marami kong maapila, talaga nagsusulat sila, binabash ako online, pero ako happy lang ako kasi alam nilang totoo yung sinasabi ko at hindi nila ako mapigilan, di ba? So yun. So get term insurance if you have dependents. But if you don't have dependents, really you don't need insurance. For me, it's not a good idea to use insurance to enrich yourself. Ano yung iniisip mo na pagkakitaan mo dapat yung insurance? Kasi mali siya it's fundamentally wrong, di ba? Kasi something bad has to happen before you get rich. Hindi yun magandang formula. Okay? So, yun. Okay, sabi nga ni Ian. Si Ian, Hank din ba si Ian? Hank po yan. Show yourself, Ian. Si Ian naman, grabe. Sabi ni Ian ay, insurance is not equal to investment. Taray. So mukhang, mukhang talagang nakasubaybay. Ayan. Number 6. Nagbabayad ako ng tamang buwis ayon sa aking kinikita. So, kung hindi, 0. So, yung yung couple na yan na nagtanggal ng kanilang channel, DAOs, according to BIR, no? Na kumikita ng 50 million to 100 million. Magbayad kayo ng kinikita yung buwis. Walang iyak ang mga to. Number 3, 3 points kung kayo ay nagbabayad. So, we have to pay our taxes. It is our responsibility to pay our taxes. Alam mo, ako lang kung sinisip dyan ay mabuti na yung may kinikita ka at nagbabayad ka ng tax kaysa sa bawiin ni Lord yan kasi hindi ka nagbabayad ng tax, diba? Kasi tax is a very fundamental function in our democracy, no, in our nation building. Kasi dyan ang gagaling yung pangtulong sa mga mas nangangailangan nating mga kapwa, no? So think of it as a donation to the Philippines to help your fellow men, no, na Filipinos. Ayan. So magbayad ng buwis. Nagbabayad ba kayo ng buwis? May Yes po, sir. Mali. Yes yun. po. Sa isip ko. Yes po, Sir Vin. Bakit ikaw lang sumasagot? Gusto ko kausapin yung iba. Ayan. Kanina si Edgy Boy nagpakita. Eggy, di ba nagbihis ka na? Si Jason. Yes po, nagbabayad ako ng buwis. Ay, nasan yung video mo, Edgy Boy? Yan po. Ilalabas po namin yung payslip namin. Ilang porsyento ang binabayaran mo sa buwis, Edgy Boy, sa sweldo mo?
Ay, hindi ko alam sir yung yung exact, pero more or less mga 12% siguro po. 12% ng kinikita mo. Totoo ba? Parang maliit. Ay, hindi pala. Mga more or less 20% pala, sir. 28. Sorry. 28. 20 lang, 20. 20. Oo, 20%. Ayan. Sabi ni Rasad, 20 to 25% daw yung sa kanya. Rasad, magpakita ka naman. Ayan. Okay, sige. So number 7, mayroon akong regular na source ng active income. So 0 points kung wala, 3 points kung meron. And then number 8, mayroon akong passive income. Wala is 0, kaunti 1 points, and madami ay 3 points. Okay. So ayan, sana nakakasunod pa rin kayo. Number 9, kayang punan ng passive income ko ang blank porsyento ng aking expenses. So ilang percent yung passive income mo compared to your expenses. So 0 kung wala kang passive income, less than 50% is 1 point, 50 to 100 is 2 points, and greater than 100 is 3 points. Okay. And lastly, number 10, sinagutan ko ng tapat ang questionnaire na ito. So 0 points, hindi. 3 points, oo. Okay. Sige, the moment of truth, paki-add naman ng inyong mga score. Tapos i-type nyo yung score natin dito mamaya para dito sa ating chat area para makita natin kung ilan yung points ninyo. Okay, so ang score ay if you got 27 to 30 points, you are in the sustainable level, no, na financial standing. Financially secure ka naman if you got 21 to 26 points, and you are financially at the startup level kung less than 21 points ang nakuha mo. Okay, so ilan yung inyong mga score? Pakilagay. Ayan, tawagin natin si Desa. Ayan. Desa, ilang points yung nakuha mo? Kevin Aleha, 35 yan si Desa. More than 35. 35 yaman ni Desa, ha? Si Ian got 26 points. Si Ian ay financially secure. Si Jason ay 18 points. Rasad is 17. Kevin is 22. Okay. Ayan, another one, si JM is 24 points. Okay, sige. So medyo, maglalaro sa medyo wide, no? Sa startup, secure, at saka sa, meron bang sustainable? Si Desa lang, 35 points. Si Ian, muntik na, 26 points. Okay, so secure and startup. So with this, with this tool, ma-estimate natin kung ano yung inyong personal finance level. At dito nyo makikita kung saan kayo mahina. Mahina ba kayo sa planning part? Mahina kayo sa savings part? O baka sa utang? Yun yung titignan ninyo. And then, in that area, titignan ninyo ngayon, paano nyo siya mapapalakas. Okay? So, yun. Tapos, balita lang ulit, bago tayo magpatuloy. Ito yung nakita ko sa Rappler. Sabi niya, COVID-19 patients isolating at home now ay covered na ng PhilHealth package. So, ano masasabi mo dito, Malin, kasi ikaw lang yung very active. Si Desa, hindi ako pinansin. Grabe. Dahil ba ako ay prinsesa din Desa, kaya hindi mo ako pinapansin. Si Desa ay Malin, hindi ka naman ng background ni Desa. She's pregnant po. Medyo baka busy siya ngayon. Busy siya. Okay. How about si totoo ba to? Jota Pe? Ano po siya? Hota Pe. Kasi JP po yan. Hota Pe sa Portuguese. Okay, sige. Pogi po yan. Pogi. Ayan, JP. Usapin mo naman ako, JP. Si na lang kaya? Si JM. Kasi, ayan si JP. Ayan. Go, JP.
Hello, good evening. Okay, JP, ano mo sabi mo dito tungkol sa PhilHealth? Ano po ba yan? Ano to? Na yung yung... Patients isolating at home. Ba't ganyan yung boses mo? Girl, Bakit po? Anong boses? ano nangyari sa boses mo? Ay, sorry, wait. Ang chipmunks. Alam mo ba? JP, magpakita ka naman ng camera kung totoo yung sinasabi. At para makita ko kung yung talagang itsura mo ay hunk ba talaga o hindi. Para ma-decided ko yan. Hindi lang si Malin. Nagpapaniwala ako kay Malin eh. Hello, good evening. Okay na? Ayan, JP! Ayan, Sorry. Nakaset up kasi yung desktop ko eh. Sorry. O JP, pakita mo na yung camera mo. Ano po yung nagmamalfunction yung camera eh. Wait lang. ayan. Ayun. Sorry, nakasando lang ako. Sabi kasi ni Parehas Mali. tayo ako din eh. Okay. Hanggang dito lang po ako napag-beach eh. Ako Sorry. JP, meron akong papakilala sa'yo ha. Basta meron akong irereto sa'yo. Flo, ikaw na bahala na mag-link sa amin. Kasi yung dati kong guest, papakilala ko kay JP. Go! Yari. Buntis po yung wife niyan, Sir Vince. Ito na yung PhilHealth ay nagbibigay na ng kanilang package, no? Yung mga nag-isolate sa bahay. Ay, opinion? Oo. Siguro mas better yan. Hindi ko masabing better kasi pwede siyang better na mako-cover ni PhilHealth yung expenses mo while isolating at home. Kaso yung bad side niya is walang nag-a-attend na nurse or doctor to check. Okay. Hindi kasi ito, JP, ay para lang sa mga mild at asymptomatic. Kasi sila yung dapat na nasa bahay. So dati kasi hindi covered, walang binibigay yung PhilHealth. Ngayon, may binibigay. So positive ba yan or negative? Siguro positive na rin yan kung sakali. Oo. Kasi hindi naman lahat nabibigyan ng chance ma-admit sa hospital. Oo. Ayan, at ang package na ito ay 6,000, ay parang nasa 5,900 pesos. Sa tingin mo, sapat pa yun? How much po? Nasa 5,900 pesos. Nako, parang kulang po yun. Oo. Para sa mild at asymptomatic, sa tingin ko, no, this is my opinion, pag mild at asymptomatic ka kasi sa COVID-19, you really don't need to go to the hospital. Home treatment lang yan. Usually may care package yan, paracetamol, ganyan. Yun na yung doon. And I think yung 5,900 pesos, medyo kaunti, pero at least nakakatulong. Kasi dati ay wala. Sabagay, may point po. Ayan. Thank you, JP. Buti pa si JP nagpakita. Oy, Jason, susunod ka na ha. Thank you. Jason, susunod ka na. So maghanda ka na. Anyway, so yung financial building blocks yung titingnan natin, no? Paano ba yung framework natin dito? So, yung financial building blocks natin, nagsisimula siya sa startup, simula, no? Secure, sapat, tapos sustainable, yung maginhawa na part natin yan. So, yung financial building blocks natin, nagsisimula siya sa financial plan. So, kailangan mayroon tayo yan, no? So, kung nandito tayo sa startup, survival, convenience, secure, tapos kung sustainable na, we're already talking about our financial dreams or legacy. Yun na yung pinagpaplanuhan natin. Sa savings naman, greater than 9 months yung sustainable na part. Consumer debt, dapat wala. No? So, yan yung mga tinitingnan natin. So, ito na yun. Ano yung mga kailangan ninyo na tignan? Actually, mga checklist to. JP, bumalik, si Jason na lang. Ready na ba si Jason? Yan, okay, Jason. Yes po, sir. Ayan. So, Jason, may asawa ka na ba, Jason? Meron po. Meron, okay. Pero wala pang anak. Okay, nung nandyan ba yung asawa mo?
Tulog po eh. Ayun, no? Ay, tulog. Panggabi. Actually, alam mo, dapat dalawa kayong nanonood ay nagpa-participate dito, no? Pero kasi dapat tatanungin ko siya, kung bago kanya pinakasalan ay tinignan ba niya kung meron kang plano, may savings ka ba, may utang ka ba? Wala po eh. Parang siguro ano lang, yung studies ko, yung kung ano yung tinapos ko para doon lang siya bumase. Talaga Tsaka yun, kung may ah. work ako, parang Tapos gano'n. mo, Ano po, mechanical po. mechanical Mechanical engineer. engineering po. Oo, alam ko mga mechanical engineer daw, magaling daw kumalikot yan. Totoo ba yun? Opo, totoo. Okay, sige. So, ito yung mga yan, ano, yung mga areas na yan. Tapos, sa medical insurance, yun, gaya ng explain ko kanina. Tapos, life insurance din. Okay, so, Jason, may plano ba kayong, ilan ang anak na plano ninyo ni Mrs.? 10? Hindi, joke lang. 2 lang. Ayun, so 2 lang, no? Okay. 2 lang. And, okay. So, kailan kayo kinasal? 2015? Okay. Tanggalin niyo ako sa pin para nakikita si Jason. Huwag niyo akong pinipin. Ang kulit niyo. Kasi kailangan niyo okay, si Jason, hindi tayo nakikita ni Jason. So, Jason, 2 yung, 2015 kayo nagpakasal and 2 yung balak ninyong maging anak. May life insurance ba kayong mag-asawa? Meron po. Sun Life and Manulife. Okay, hindi na natin kailangan pag-usapan kung anong brand Yan po. yun. Pero yung kayong 2 kasi technically wala kayong anak, so wala kayong dependents. For me, no, hindi kailangan ng life Opo. insurance na malaking amount dahil Mm-mm. yung life insurance ay income replacement yan para dun sa income na mawawala sakaling may mamatay dun sa mag-partner at panustos yun sa mga dependents, di ba? So, si Mrs. ba, Okay. si Mrs. ba nagtatrabaho? Yes po, nagtatrabaho. Okay. So, ganito yung technique dyan, ano, Jason. Anong pangalan ni Mrs.? Charmaine. Charmaine. Okay. Jason and Charmaine. Jason and Charmaine nuptials. So sweet. Anyway, so, kayo ni Charmaine, ganito siya. For example, si Charmaine kumikita ng 100,000 pesos per month, no? Kung wala kayong dependents pa, habang wala pa kayong anak, kumuha kayo ng term insurance equivalent to, sabihin natin kahit mga 6 months to 1 year of your salary, no? At yung life insurance na yan, na term insurance na kukunin ninyo, ay gagamitin lang ninyo yan para pag namatay ay may pangburol, ganyan, no? Hindi siya yung pang income replacement kasi wala namang dependents. So, for example, si ay 100,000 yung kanyang salary. So, ang 1 year na is 1.2 million pesos or ang half year ay 600,000. So, yun yung term insurance na kukunin ninyo, 1.2 million pesos for Charmaine, no? Ilang taon na si Charmaine? How old is she? 34 po. 34. 34. Okay, 34 years old. At 34 years old, siguro yung sabihin natin 1 million pesos, ano, is about siguro mga nasa 5,000 pesos per year. Okay? 5,000 pesos per year. Okay, ikaw, for example lang, no, Jason, kumikita ka ng 50,000 pesos. Mas malaki kumita si Charmaine, eh. So, 50,000 pesos sa'yo, for example. So, times 12, ilan yun? 60. 600. 600,000. 72? Times 12. 100,000. Basta yun. Okay. Okay, 600,000. So yun yung kukunin mo na insurance. So 600,000 for you and 1.2 million for Charmaine. Okay?
It will change drastically kung kayo ay magkaanak na. Kasi pag may anak na kayo, may dependents na. Diba? So for example, nanganak na, no? Dalawa. So instead na 1 year, yung kukunin mo na income replacement, magiging 10 years yan. Okay? So for you, dahil ang 1 year ay 600,000, 600,000 times 10 years, ilan yun? 6 million? Yes, no? 6 million Tama. pesos. So yung 6 million pesos as life insurance coverage once you have your child kasi may dependents na kayo. Okay. Okay. How old are you, Jason? 35 po. 36 ba? Ayun, basta yun. Okay, sige. So, mga ganyang edad siguro mga 5,000 pesos yan per million. So, 6 million times 5, 6 times 5, that's 30,000 pesos. 30,000 pesos per year for you to be covered 6 million pesos once you already have a dependent or a child. No? So, ang ibig sabihin kasi niyan, Jason, kapag may nanganak na si Charmaine, ano, may anak na kayo, at knock on wood, ikaw ay mamatay, si Charmaine ay tatanggap ng 6 million pesos and that will replace 10 years na work life mo meron na sa kanya. And that means hindi na siya kinakailangan na maghirap, no? Dahil yung income mo na nawala ay pinalitan ng insurance. Yun talaga ang function ng insurance. Ngayon, kay Charmaine naman, so 1.2 million sa kanya per year times 10, ilang million yun? Alin nilan? 11.2 yata. 12. 12. Sorry, bobos naman. Grabe naman kung mga to sa math. Anyway, okay, so 12 million pesos yung sa kanya. So kung mamamatay si Charmaine, Jason, sa sweldo ninyo ngayon, mas kikita ka kaysa kung ikaw yung mamamatay. Ayun. Anyway, so anong take home mo dun sa sinabi natin? Maganda siya kasi yun nga, kumbaga pinaghahandaan mo yung bagay na siyempre doon naman papuntahin kung sakali. At least kumbaga safe na kung sino man yung maiwanan, meron siyang magagamit. Kumbaga hindi siya mahihirapan, kumbaga hindi siya problema na, parang ganun. Correct, no? Pero siyempre, mas maganda pakinggan pero mahirap siya i-apply. Parang hirap siya kumbaga paano mo i-start yung ganung yung setup para makuha mo yung ilang million ba yun kung something ganun. Oo. Pero maliit yun yung lang challenge naman, doon sa ano na yan. maliit na naman yung kakailanganin natin, Jason, na amount for for the life insurance coverage. Kasi huwag ka lang kukuha ng insurance na may kasamang investment, hindi ka mapapamahal. Mura lang yun. So, ang technique ngayon, Jason, is I want to emphasize this, no? So, Jason, habang wala pang dependents, mas maliit yung kailangan na life insurance coverage. Para lang ito sa immediate death lang, pagpapaburol, mga adjustments ng kaunti, ganyan, ano? Number 2, lumalaki ang insurance coverage kapag ikaw ay nagkakaroon ng dependents. Doon mo siya kailangan. And number 3, ang insurance mo ay dapat nakabase sa earning capacity ng mawawala, no? So mas malaki kung mas malaki yung kinikita mo ngayon, mas malaki yung insurance coverage dapat ng tao yun compared sa taong mas maliit yung insurance coverage. Okay? So yun. Okay, thank you Jason for participating. So naman, no? Malin, mag-suggest ka kung sino ang susunod kong tatawagin. Si Kevin po. Sorry. Ayan, so Kevin, maghanda ka na ha. Okay. So sa taxes, dapat lahat tayo ay nagbabayad ng ating taxes. Tapos, dapat meron tayong active income. So for the startup and secure, dapat stable. Kapag nandito na tayo sa sustainable kasi, nakalagay dito, it's optional. Kasi usually here, sapat na yung passive income mo, no, to cover your expenses. Therefore, active income is optional. No?
Passive income over expenses kasi greater than 100% na dito. Okay? So, dapat marami din tayong kinds of passive income. So, yan yung gusto natin na magkaroon. Okay? So, sa financial building blocks naman for government programs, so kung gusto niyo mapunta dito sa sustainable, so yung SSS dapat natin ay maximum contribution plus workers investments and savings program, WISP tayo dyan. Ayan si Kevin, nakikita ko na. Mag-hi ka naman, Kevin. Uy, totoo nga si Kevin, in fairness. Good evening. Good evening po. Ayan, good evening. So, ilan na yung asawa mo, Kevin? Isa lang po. Ano? Isa lang po. Isa lang? Oy, Yes. maganda ba siya? Na-in-love ka talaga? Opo. Okay, ilan na yung anak niyo? Dalawa. Dalawa? Okay. Yes, So may daughters pag-ibig ng misis mo? Pag-ibig po? Yes. Yes. Regular? Voluntary. Yung voluntary. May MP2? Wala po. Wala pa. Okay. So ano pangalan ni Mrs.? Eileen. Eileen? Yeah, Eileen. Parang hindi ka sigurado sa name ng asawa mo. Nakakaloka ka. Hindi po, itinipe ko lang po. Eileen. Ayun. Okay. Eileen. Okay. Yes. Sige. So, shout out kay Eileen. Ayan. Okay. Feeling ko dapat ang pag-usapan niyo ni Eileen ay ito, no? Sa pag-ibig MP2. Sa akin kasi, no, pag pinag-uusapan yung mga investments, bago ako pumupunta sa mga mas komplikadong investments, usually ay pupunta muna ako sa government programs na maayos at secure. So, narinig mo na ba yung MP2, Kevin? Yes po. Yan po yung 5-year investment yata. Oo. Tama. Okay. Yeah. So yun, tama yun, ano? So, nag-invest ka na ba? Or na ba kayo ni Eileen or hindi pa? So far, wala po. Wala pong investment. Okay. Ilang taon na yung mga anak ninyo? Isang 5, tsaka isang mag to 2 years old. Wow, oh my God, talagang young family, ano? Balak niyo pang sundan? Hindi po muna. Hindi po muna. Hirap po mag-alaga. So, ano yung ginagawa ninyo para hindi masundan? Family planning. Family planning? Yes. Okay, parang nalungkot ka. Hindi po. Okay. Ako po nag-aalaga palagi kaya masaya po ako na family planning. Okay. Talaga naman, family man pa itong si Kevin, ano? So, okay. Ang suggestion ko, Kevin, kung hindi pa kayo, hindi pa kayo nagsisimula na mag-invest ni Eileen, bilang mga magulang, ang isa sa mga nakikita ko na parating goal, no, ng young families ay para i-secure yung pag-aaral ng mga anak. Tama ba? Yes po. Okay. So, yung mga anak mo, saan mo balak pag-aralin? College yung pag-usapan natin, no? Saan sila mag-aaral? Hindi ko pa po sure, pero hopefully po sa mga magagandang universities. Tulad ng? Siguro sa UP. Sa UP, very good choice. Kasi murang-mura yan pagka sa UP. Living expenses lang yung poproblemahin mo, ano? Pero kung kung kunwari hindi nakapasa sa UPCAT, so sabi ni Jason sa Ateneo daw, kaya sa Edgyboy sa Lasal daw. Alam mo ba kung magkano yung tuition ngayon sa Ateneo at sa Lasal? Hindi ko na po inaalam eh. Kasi bakit? mukhang ano po mabigat. Anyway, Kevin, sorry tanungin lang natin. Ikaw ba, saan ka graduate? St. Louis, Baguio po. Okay, wait lang. Ilocano ka ba?
Opo, Ilocano po. Oh, uy, ako Ilocana. So, amok ka Ilocano. Anyway, St. Louis, Baguio. Congregasio Immaculati Cortis Mariae. Tama ba? CICM Ah? school yun. Opo, sa Ayan. Belgian priests. Oo. Kasi yung St. Louis ay yung school din namin sa probinsya namin ay kaalyado na, kaya alam ko yung congregation na yan. Anyway, so kung kayo ng asawa mo, magpa-plan for your children. So sa St. Louis, ngayon, I think nasa mga 50,000 pesos per semester. Nung graduate ka, magkano yung per semester niyo? 20 po siguro. Hindi ko po alam kasi nakaano pa po ako noon naka-cap. Kasi may buti naka-cap ka pa, no? So ilang years ka nang graduate? Matagal na po. Graduate po ako ng 2004. 2004, okay. Usually, Yes. Kevin, yung tuition fee every 10 years ay nagdo-double, okay? So 20,000 ka nung graduate, so times 2, 10 years yun, so 40,000. May 6 years mo yun. So tama nga, mga nasa 50,000, no, yung St. Louis ngayon. Yung anak mo ay 5 years old ngayon, magka-college siya pagka 18, di ba? 18 magka-college niya yan, tama? Yes po. Yes. I think so. Senior high school 18. So that's 18 minus 5, so mga 13 years pa yan. So 50,000 times 2, 100,000 pesos per semester. Times 8 semesters, 800,000 pesos yung kailangan ninyo na sa tuition yan. Usually, yung tuition, ita-times 2 mo pa ulit para sa living expenses ng bata. So 1.6 million pesos dun sa isang anak. Dalawa yung anak nyo, times 2, 3.2 million pesos. Ano yung reaction mo, Kevin? Call a friend. Bakit ka natatawa? Call a friend na lang po ako. Call a friend. Mag-UP na tayo. Pwede namang PUP, pwede naman din na CLSU. Alam nyo, sa totoo lang, yung mga state universities are also very good options for college. Maraming mga magagandang state universities, especially kapag titignan ninyo yung mga state specializations nila. So pagdasal natin na makukuha yung mga anak ninyo. Kung hindi, kung sa mga private schools, katulad ikaw, Kevin, sa St. Louis ka pinaaral ng mga magulang mo, ako parang inisip ko, kung ako pinaaral ako ng mga magulang ko sa St. Louis, siguro dapat ako din kaya kong paaralin at least yung mga anak ko sa St. Louis. Tama ba, Kevin? Kakayanin po. Yan. Pagtutulungan ninyo ni Eileen, di ba? So, ganun siya. So, 3.2 million pesos yung kailangan na i-save, for that. And Kevin, sa totoo lang, yung 3.2 million pesos na yan, it becomes difficult to produce if you start saving pag malapit na silang magkolehiyo. So, kailan ka dapat magsisimulang mag-save para sa pag-aaral ng mga anak niyo? As early as now, dapat. Ayan, dapat now, okay? And my suggestion is, dapat dito tayo, isang magandang option itong pag-tipid MP2. Kasi yung 3.2 million pesos in my calculation, ang nakita ko ay if mga 15 years yung pag-uusapan natin, you only need to save about 1.2 to 1.5 million pesos now na unti-unti over the course ng spread natin ng 15 to 18 years yan. Tapos ilagay mo sa pag-ibig MP2, magko-compound yun, and you would be able to arrive at 3.2 million pesos after 15 or 16 to 16 years kasi yun yung mga anak mo 2 years old at saka 5 years old. Okay? Yun, I can do the math for you. Quickly lang, so kung makikita natin na 5% yung 5% yung
rate na makukuha natin na dividend from from pag-ibig. Okay. Ang natin diyan, magkano nga? 3.2 million pesos ba? Tama? 3.2 million pesos yung future value 15 years from now, sabihin natin. So, the payment, 141, wait lang. Ang kailangan mong i-save ay nasa sa dalawang anak to ha, nasa 12,000 pesos per month para ma-save mo yon pagdating ng panahon. Kaya? Kausapin ko pa si Mrs. Ayan, okay. So, with these figures, 12,000 pesos per month, estimate ko lang ito ha, rough estimate. Gusto niyo pa bang magdagdag ng anak? Ayaw na. Ayaw na, di ba? And actually, this is the effect of knowing the financial figures with family planning. Kasi hindi sa ayaw natin na marami tayong anak. Ako lumaki ako sa malaking pamilya, 4 kami magkakapatid, at masaya yung maraming kapatid. Pero the other side of that also is the responsibility and the financial obligations na kailangan natin yan dyan. Okay, so yun. So Kevin, dito sa pag-usapan natin, kapag kakausapin mo si Eileen mamaya, ano yung ikukwento mo sa kanya na na-learn natin from this? To have an early investment for the education ng mga bata kasi they will need it in the future. So as early as mas magaan siya. Mas magaan, no? Ayun. So kasi Sir Vince, yeah. pwede bang off-topic question? So of course, go ahead. Sige. Okay, sige. So meron kasi kaming insurance tapos kinuhanan din namin insurance yung eldest namin. So ano pong suggestion nyo na should we back it out or something? Okay. Sanay lang. Ito na naman ako. Maraming nang-aaway sa akin ng mga insurance agents dito. Pero no, I just have the financial well-being of everyone in mind. Hindi lang yung mga kikitain ng insurance agents. So, yung eldest mo, tanong lang natin Kevin, bakit nyo kinailangan na kunan ng insurance yung eldest? I think partly is for investment din. So that she can use the money siguro paglaki niya, ganun, something. Okay, sige. So let's get into some details. So how much yung binabayaran ninyo for the premium of this insurance? I think 1,000 per month. 1,000 per month. So 12,000 pesos per year. Yes. Okay, magkano yung coverage? Iyon po ang hindi ko masyado kabisado. Okay, so hindi ko masasagot yun, Kevin, kasi walang details. Pero ganito yun, essentially. Unang-una, sabi ko kanina, ang insurance ay hindi dapat i-treat na investment. So kung yung investment, yung inisip mo, that's why you got into insurance. For me, it's not a good move. Number 2, yung eldest mo, 5 years old, may dependents pa siya. Nope. Wala po. Wala, di ba? Wala po. Yes po. Oo. So, para sa akin kasi, hindi kailangan ng isang tao ang life insurance kung wala siyang dependents. So, hindi dapat kayong mag-asawa yung may insurance. Okay? So, may insurance ba kayong mag-asawa? Yes, meron po. Okay. Enough ba yung coverage ninyo? Kasi mga bata pa yung anak ninyo. So, times 10 ng salary mo. Yun ba yung amount ng insurance ninyo? Times 10 years. Times 10 years ng salary mo. 10 years ng salary. Hindi ko rin po sure, sir. Pero siguro close din. Okay, sige. Balikan niyo ako with this kasi yun yung mga kailangan natin tignan
dapat ang may insurance talaga kayong mag-asawa. Pero kung malapit yung insurance coverage niyo, then that's very good. So ako ang tanong mo ay, should you continue with insurance with investment for your eldest? In my opinion, I'd rather that you place it here in MP2, straight investing it there, because number one, your child doesn't need life insurance. If at all, kailangan niyo ng medical insurance for your family. Kasi yun dapat yung nako-cover hindi yung life, no? Yung bang coverage niya sa GM, covered din ng family for medical insurance? Yes, for dependents. Okay, so that's very good. So enough na yun. With that, okay na yun, no? I'd rather na yung money, instead na binabayad mo dun sa insurance ng anak mo, which is I think really fundamentally wrong. Florence, can you look for my article entitled bakit dapat walang insurance ang anak, para ilagay natin yung link dito at mabasa ni Kevin. Okay? Doon kasi in-outline ko talaga bakit hindi kailangan na life insurance ang mga anak. Bakit din hindi effective ang insurance plus investment para pagplanuhan ang edukasyon ng mga anak. Nasulat ko na yan, so Okay. hopefully mabasa niyo. Sige, ilalagay ko po sa chat natin dito sa Zoom and as well as sa StreamYard or sa Facebook para makita ng mga viewers natin. Ayan. So, okay, thank you. Thank you, Kevin. Pero Thank you po. Thank you. Yung sasabihin, ano nga sasabihin mo kay Eileen after this? No, family planning muna. Joke. Ayan, napag-usapan namin siguro for the investment sa education. Yep. Okay, at saka yun nga. I think that really, I'd like you to consider MP2, lalong-lalo na para sa edukasyon ng inyong mga anak. Okay. Actually, iniisip po namin yan. Huwag yung isipin, gawin nyo na. Okay, thank you. Okay, Kevin, mag-nominate ka naman kung sino yung next na kakausapin ko, no? So, habang sino yung nominate mo? I'll go with Melvin. Okay, si Melvin. So, Melvin, mag-make up ka na at ikaw yung next na kakausapin ko. So, tandaan lang natin with this, with our financial health status. Hindi pa naman huli yung lahat, habang may buhay, may pag-asa. At yun, ang pinakamabilis na paraan ng pagyaman ay kung tayo ay magdadahan-dahan. Okay, so ang pagyaman, napag-aaralan at napagtutulungan. Okay, isang oras na pala yung dalawa kasi. No? So, financial goals hack naman tayo ngayon. So, how to make your financial goals come true. We will talk about the SCORE strategy to achieve your goals and tips on how to focus and build your community to set up for success. No? So, okay, balik ko na yan. Okay, so ito yung natin, no? How to make your financial goals come true. So, focus, community, and reminders. Yan yung reminder, yan yung kailangan natin. No? And pag tinignan natin dyan, SCORE, yung hindi maganda yung aking PowerPoint na hindi nag-fit doon. Okay, so SCORE siya, no? So, to make your financial goals come true, we need focus, community, at saka yung reminder. Kaya ako natuwa actually dito sa GM kasi meron kayong community, no? Parang nakita ko kanina, parang sa akin, Payaman something. Team Payaman, sabi ni Jason. Ito ba yung pangalan ng community niyo? Melvin, nasaan si Melvin? Ayan, okay. So wala si Melvin. Anyway, so yan So may community yung GM. So focus, kailangan natin ng focus, community, and reminder. So sa financial goals natin, you have to answer the question, ano ba yung nagpapaligaya sa'yo? Because kung ano yung nagpapaligaya sa'yo will dictate how you earn, how you save, how you invest, and how you spend. Okay, so yan yung titignan natin. So first, kailangan natin ang focus. So sa focus, this is the center of interest for our activity, and we produce a clear visual definition. Dito sa focus, usually kapag tayo ay gagawa ng ating financial goals,
ginagamit ko yung system ni Warren Buffett. Okay? So usually, yung pinapagawa ko dito, pinapagawa ni Warren Buffett, ilista yung 25 financial goals or career plans. Okay? So ililista mo yung lahat. Tapos, ang sasabihin niya, after na nalista mo yan, i-choose mo yung 5 na priority mo from the list. Okay? Tapos, pag napili mo yung 5, ang sasabihin niya, yung 20 na sinulat mo below that, yung 6 to 25, is the avoid at all cost list. So, ang ibig lang yung sabihin ay, huwag mong pagsabay-sabayin ang mga plano mo sa buhay. Kasi kapag pinagsabay-sabay mo yung plano mo sa buhay, mahihirapan ka na ma-achieve yung mga yun. So, isa-isahin mo lang. So, focus is key. No? So, focus, ang focus strategy na ginagawa ko, 1 goal per year for the short-term planning, and then 3 to 5 goals, 5 years na long-term horizon. Okay? Because too many goals will be a source of distraction, and it will be difficult to achieve your goals simultaneously. So, ang gagawin natin, we have to divide and conquer, no? Kailangan natin talagang isa-isahin, ilagay natin into bite-sized pieces bago natin, para magawa natin yung goal na gusto natin makuha. Okay? At yung lagi kong sinasabi, huwag tayong mag-aapura kasi ang pinakamabilis na paraan ng pagyaman ay kung tayo ay magdadahan-dahan. So gaya ng sinabi ko kanina kay Kevin, di ba? If we use pag-ibig ng P2 for 15 years, unti-unti tayo nagsisave every month, no? Yung effort niyan is half as difficult compared to hindi tayo nagsisave at gagawin lang natin siya pag malapit ng pag-aral yung ating mga anak. Okay? So again, yung financial goals natin, we have to answer this question, what makes you happy? And when we ask our participants in the financial literacy, no, and what makes them happy, ito yung mga lumabas, ito yung mga gusto nila. Comfortable retirement, house, bahay, pag-aaral ng mga anak, capital for business, at makabayad sa utang. So yan yung mga goals. Ayan, okay. Wala pa rin si Melvin. So sino yung next na pwede kong makausap? Ayun. So sa akin naman, yan, Malin, sino? Si Eggy ulit. Ay, hello. Hello. Ay, Sorry. Ayun si girl. Medyo mahina kasi ang, sorry, medyo mahina yung signal eh. Actually, I have an intermittent connection today. Nako, Melvin, magpakita ka, marami akong irareto. Ay, baka take it na siya. Baka kasi ma-disconnect ako when I turn the camera. Okay, sige. Okay, so ito yun. So sa akin, when I answered this question, ano ba yung mga financial goals ko sa buhay? So syempre unang-una, pag-ibig, di ba? So siya aking jowa. Ayan. Ba't ka natatawa, Melvin? Wala lang. May jowa ka na ba, Melvin? Wala kasi ang jowa. Wala, correct. Yeah. So, unang example pa lang, wala na. Hindi, ayan. Anyway, kasi hindi ako naging mapili, di ba? So, batang-bata pa kami. 19 years na kami. Di ba? First. Ayun. Tapos, another thing that's important to me is family. So yan, family ko yan. Paborito kong pagkain ay munggo. So simple things in life lang. So alam mo yun, parang you always have to remind yourself, ano ba yung mga nakakapagpasaya sa'yo? Because all these things, ang confluence nito, it partly defines you. At kapag ikaw ay kilala mo yung sarili mo, hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo sa ibang tao. At gagastos ka pa, di ba? For example, kaligayahan ko naman ay sa munggo. Bakit ako pupunta sa mga mamahaling restaurant? Hindi naman ako sasaya doon every day. Diba? So, Melvin, ano pa nagpapasaya sa'yo? Sa akin actually food lang. Parang yun yung comfort ko eh. Kumbaga comfort area ko. When especially kapag stressed, kapag down, kapag lonely, anything lang kapag may food lang, yun lang. Parang simple lang siya, parang gano'n. Okay. Well, as it's a pet.
Russell, boys daw, tsaka lalaki, nagpapasaya din sa'yo. Hindi. Huwag ka maniwala. Itong mga to. Totoo ba? Hindi totoo yan. Uy, ako Hindi, hindi. honest. Ako, realistic lang ako ha. Totoo na. Ako masaya sa akin ng mga lalaki. Nakakabuhay ng dugo. Siguro when I was on my 20s. Siguro when I was on my 20s, parang ganon. Oo, sinabi ko na talaga, totoo na to. Pero as you age kasi, di ba nagbabago yung sabi nila parang people are dynamic in as time passes by. So yun, siguro nung 20s, pero ngayon parang wala na siya. Parang I am more on my goals, parang nasa na ako, parang nasa future. Iniisip ko na talaga yung future ko. Si Melvin, parang namang ang seryoso na agad. Pagpakita mo nga yung mukha mo, sobra akong curious. Very quickly lang, hindi ka madidisconnect. Kaya, patingin nga, patingin yung Sige na, girl. Baka humina. Sige na, go. Mga 2 seconds lang. Oo. Maganda po yan. Baka may katabi kasi. Ayan. Girl, bagong gising. Ayan. Yan. Hindi, nagpa-vaccine kasi ako kanina morning. Ayan. Okay, thank you very much for participating, no? Pero ang happy naman pala, nagpabakuna ka. So maganda yan, ano? Okay, parang nakaupo dun sa ilalim kanina. Wala. Actually, ako lang dito mag-isa. Anyway, ayun. Tapos another thing na nagpapasaya sa akin, ito, yung pagtulong. Meron kasi kaming microfinance, social microfinance program sa Mindanao. Nagtumutulong kami sa mga tinatawag nating nano-enterprises. At ayun, nagbibigay kami ng kapital sa kanila, pinapalaki nila yun. At ito yung mga families, ano? Yun, share ko lang siya kasi napakahalaga talaga na malaman ninyo kung ano yung mga nagpapasaya sa inyo. Kasi yun nga kung kilala niyo yung sarili ninyo, hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo sa ibang tao. Pero din, tatanungin kita. Kailan mo nalaman na ikaw ay LGBT, katulad ko? Parang elementary, maaga When I was, Ayun. Maaga ako nag-bloom, sabi nila. Okay. Maaga daw ako nag-bloom. So, nung nalaman mo, immediate, ano ba, meron ka bang transition na nag-out ka or ganyan ka na before pa? Ganito na ako, parang it just comes out parang naturally or siguro napapansin na din nila, parang hindi lang talaga nila ako parang kino-confront or something. Siguro parang ang tawag ba dito? Nako-confirm na nila sa galaw, parang ganun. Pero ang ano naman sa akin is for us ang rule naman sa kanila, especially sa parents ko is for as long as parang hindi naman ako yung parang term nila na pariwara, parang gano'n. Para basta lang mag-aral and then sabi ni Russell, talaga. Kasi ako, ma-share ko lang, Melvin, ako in my case, ako nag-out ako when I was 18, pero nagka-girlfriend pa ako. Parang yun. So, ang hirap kasi may girlfriend ako, tapos may boyfriend ako. Ang gastos! Nakakaloka, di ba? So, nung tinanggap ko na yung sarili ko and I settled na kung sino talaga ako, ganyan. Yun, bumaba yung expenses. At yun yung gusto kong i-point out na kung kilala mo yung sarili mo, you really don't need to prove yourself to persons who really don't care about you, di ba? Kaya very, very important yung self-love when we talk about personal finance. So Melvin, love mo ba yung sarili mo? Of course, yes. Sandali lang. Sabi ni Kevin, magkasama daw kayo ni Russell. Sino si Russell sa buhay mo? Russell, isa sa rainbow. Isa sa mga color. So nasa si Russell? Hindi, actually, kasi yan, parang magkababayan kasi kami ni Russell. So, we are from the same province. Pero currently kasi ngayon, nasa Cebu siya. Sa Cebu? Uy, same ako Bisaya. Ay, oo. Bisaya kami actually.
Oo nga. Kamusta ka, kamusta ka mabalik dito sa Car ka? Di ka? Razel, ayan. Hello, Raz. Wait, ano po? Ay, si Russell ay Cebu. Ikaw, Melvin, Cebu ka din, di ba sabi mo? Pareho nga kayo. Ako hindi, Iligan kami. Iligan, pero Parang- Bisaya ka. Bisaya. Anyway, sige. So, yun lang yung titignan natin. So, yung next natin ay ang community. Ano ba yan? Mali-mali yung aking PowerPoint. Okay, so community. So, focus, di ba? Diyan ka lang, Melvin, ha? Russell, magpakita ka Sige. na nga para rainbow power tayo dito. So, focus, ang unang-una when it comes to our financial goals, sa financial hacks natin, Susunod naman yung community. So, yung community is a group of people having common characteristics. Meron siyang fellowship, common attitudes, interests, or goals. So kayo, sa GM, that's one part of your community. Yung bigger community is GM. Tapos kayo, yung team Payaman under GM is also a community. Di ba? So, yun yung kailangan natin. So, yung pagbuo ng community natin, we have to identify good influencers. That's why I was very happy nung yung lumapit kayo sa amin and to talk about this, na-interested kayo na grupo to talk about personal finance. Yun, at so with influencers yun, parang hindi lang yung paggastos yung pinag-uusapan ninyo, pero maski savings and investment. So you also have to join like-minded groups and avoid kayo na, i-avoid nyo yung i-announce na yung financial goals ninyo in public, okay? So pag-identify ng good influencers, kailangan natin ng role models, kailangan realistic and reachable yung tinitingnan natin. And yung role models na yan, yun yung source of advice and inspiration natin. So, si Razel, kaya mo bang mag-on cam? Tatanong ko lang sana kung sino yung mga role models ninyo. Ayan, Russell, nakikita ko na. No, bakit patay Cindy, Russell? Ang mic, ilabas. Nakamute ka. Hi po, good evening. May music pa talaga, Russell. So, sino yung role model mo or mga mentors mo as good influencers? Ano po, Bill Gates. Sino? Bill Gates. Si Bill Gates? Bakit ka? Bakit si Bill Gates? Kasi ang yaman niya. Pero sinabi ko din dyan na dapat realistic and reachable. Gusto mo bang maging kasing yaman niya? Secret. Dapat huwag sabihin yung goals. Okay, sige. Okay, tapos you also have to join like-minded groups. So, may family or friends ka ba na pinakausap mo regarding money management? Yes, may few naman, yes po. Okay, so ano yung mga napag-uusapan ninyo? Utang daw. Hindi. Ano naman, mga goals sa life, anong gusto, but yan, hindi naman ako masyadong nagkukwento about goals. Yeah, I had to keep it around. Okay, how about investments? May mga kausap ka ba on that? Maraming nag-o-offer ng tawag nito, yung mga insurance, yes. Ayun, meron nag-ano. Actually. Okay, sabi ni Kevin, hunk ka daw. Tapos, tinatanong ni Edgy Boy kung magkano daw yung tubo mo sa danggit. Bili ka muna. Serious? Nagbebenta ka ng danggit? Hindi, katuwaan kasi ito lately parang yung last few weeks nag-ECQ. So, ayun, hindi na makayala. So, yeah, yun, nag-try ako ng paunti-unting negosyo. Side So tama ba yung sa danggit nga? Kasi hindi, seryoso ako, ako mahilig ako sa danggit at usually... Bili ka po, sir. Ha? Bili ka po. Hindi kasi nga, for example, pumupunta ako sa Kabuan, sa Davao, ganyan. Tapos for example, sa Cebu,
Nagpapabili ako sa mga kaibigan ko ng dried pusit at saka danggit. Tapos pinapadala ko dito sa Manila. Oh, diba? Pero tama si Edgy Boy. Magkano muna yung tubo bago ako order? Joke lang. Konti lang para hindi naman masyadong overpriced. Sakto lang. Sabi ni Melvin, meron pa daw chorizo. Pero hindi kasi ako kumakain ng karne na luto. Fresh karne lang ang pinakain. Fried mangoes na lang po, magbebenta ako dito. Ayan. Go, i-plug mo na. Paano kami makakabenta sa'yo? Kasi napapanood tayo sa Facebook at saka sa YouTube ngayon. Hindi, yun lang naman po. Side hustle lang. Paunti-unti lang po. Sige, Russell, seryoso ako, Russell, ha? Usually ako pag bumibili mga 10 kilong danggit, 10 kilong pusik, ganyan. Kasi ito yung, alam mo, yung mga kaibigan kong mga mayayaman, yan yung mga pinangre-regalo ko. Sige, sir. Bigyan kita ng discount. Kasi yung mga yung mga kaibigan kong mga mayayaman, lahat sila meron na silang kung hindi ko naman yan bibilhan ng mga mamahaling regalo. Magka-Christmas na. Yung danggit at saka pusit, hindi naman yan napapanis. So nirarap ko lang yan ng maganda, tapos yun yung nireregalo ko sa kanila. Tapos pag ino-open nila, talagang tuwang-tuwa. Oo nga naman. Sino ba ngayon ng danggit sa pusit? Kaya yun nga lang. Kasi yun ang delicacies dito sa Cebu eh. Okay. So ayan nakita natin yung isang form ng community. So ngayon, meron na tayong connection, Russell. Nagkaroon pa tayo ng pagkakakitaan mo pa ako, di ba? Pero ang benefit naman sana sa akin, mas mura-mura para makatipid naman akong konti. Sure sir. Bigyan kita ng discount. Walang problema yan. Okay, sige. Okay. Tapos kapag tayo ay nag sa mga financial goals natin, we have to avoid announcing in the public, avoiding posting goals and plans on social media. Pero lang natin, ilagay natin, sabihin natin ito sa mga most trusted people lang. Tapos yung claim mo na yan, hindi ko gusto yan. Yung sa Facebook, tapos claim mo na yan. Ako, hindi. Pagtrabahuhan mo bago mo i-claim, di ba? So avoid announcing in public because it creates undue pressure at saka nagkakaroon ng premature sense of pride or achievement or completeness, no? Hindi ko pa naman nagagawa. Okay? Tapos, so Russell, mag-nominate ka kung sino yung next call na kakausapin. Nandito ba sige, si Ate Ann na lang po. Okay. Girl naman ngayon. Okay, so si Ann. Okay, so Ann, ang pangatlo natin, di ba, focus, focus pang huli nun ay score kasi, di ba, focus, community, and then reminder. So S, sa focus, and then community, and then reminder. So score natin. So reminder yung pangatlo. So yung reminder natin is we have to, commit to action. Ito yung mga reminders natin na, kailangan automatic na, lalo na sa mga financial goals natin. So kung babalikan ko, for example, si Kevin ba kanina, yung may anak na 2, dapat sila magko-commit na to action na mag-ipon para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At hindi na ito negotiable. Diba? Kailangan, bago pa sila gumastos, pagdating ng pera, ng sweldo, kung ano man, may naitabi na agad para sa mga anak nila, no matter how small. And that is commitment to action. At ang kailangan natin ay mag-set up ng prompts for that. Ano yung mga prompts natin? Mga reminders of this. No? For example, you could place a reminder in front of your refrigerator. Kasi ang refrigerator, lagi natin nakikita yan, di ba? Maglagay kayo ng mga reminders doon na maglagay na sa MP2. Or better yet, talk to your HR at sabihin niyo na ito yung amount na ilalagay ko sa pangalan nito sa MP2 ko every month. So dire-diretso na yun. Hindi na kailangan ng action from you para automatic na agad. And you can do that. Okay? You also have to celebrate small wins, no? And anticipate nyo yung mga roadblocks para tayo ay handa, no? Kasi hindi naman parating smooth sailing ang buhay, no? And then learn from your mistakes and forgive yourself. Okay?
So yan no, yung ating financial hacks on how to make yung financial goals hacks. So SCORE yung ating ano dyan, no, acronym that is focus, community, and then reminders. Okay? So ang Payaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Nasa na si Anne? Hindi ko nakikita. Ayan, kasi tatanong ko sana ano yung kanyang reaction sa unanimous decision na si Pacquiao ay natalo. Diba? Tinawag ako ni Pacquiao na masahol pa sa hayop. Kaloka. Diba? Question and answer tayo. Mga nagtanong sa akin ay, as mga tanong na sinabit ninyo kanina, is Axie a safe investment? No? I'm not a very big fan of cryptocurrency. I haven't really researched on Axie. But as cryptocurrencies for me, and Axie is one of them, is not an investment. For me, we should not, as most Filipinos who don't have emergency savings, who don't have enough insurance coverage, hindi dapat tinitreat na investment yung Axie. Okay? Kasi ang cryptocurrencies should be seen as currencies, and currencies are not investments. Okay? Another question na tinanong niyo sa akin, when is the right time to start a business? Okay? In coming up with the business kasi, kailangan mo ng produkto, kailangan mo ng tatao, ikaw yun, entrepreneur, at kailangan mo ng delivery system, the production and the delivery system. If you have these three and kompleto na siya, no, or you can get people to work for you to assemble the business model, then you can start your business. Kung hindi, planuhin mo muna kung paano at paghandaan mo muna kung paano. Okay? So, yun. So, it's not a matter of when, but a matter of, actually, it depends on these three factors. So, delivery system and the production, your product, and then yung tatao, no? Yung manpower mo for that. Okay, another question that you asked, which is better, stocks, co-op, or start a business? It really depends on your goals. Okay? Ano ba yung goal? Sino ba nagtanong nito? Mali. Wala po dito, Sir Vince. Wala siya. Yeah. Anyway, yun. Sa akin depende sa goals mo. Kasi your investments should match your financial goals. So for example, si Kevin kanina, no, edukasyon para sa kanyang mga anak. I wouldn't go into stock investing for the education of my children. Why? Because I don't know whether after 18 years, the stock market would be up or down. I'd rather go to 100% secured investment from the government na tax-free at mataas ang dividend rate, and that is Pag-ibig MB2. Pagbabakasyon, for example, nagsisave ka para sa pagbabakasyon, maybe I can put it in the stock market because hindi naman yung need, once lang yun, di ba? But, you know, the stock market is really one of the last places where I would put my money in because it supports the capitalist environment. Ang mga natumutubo lang talaga dyan yung mga mayayaman na. I have preference for what we call social investments. So ito, mga cooperatives, pwede yan. Pero pag kooperatiba, you have to be very careful. Dapat at least 80 points ang co-op sa score nila. Dapat at least 10 years na yung co-op na yan. At saka dapat ay owned nila yung kanilang head office. No? You can start a business, depende kung ano ba talaga yung gusto mo sa buhay. Kaya ang tanong ko dito ay, ano ba yung plano niya sa buhay? Kasi from the goal, doon pa lang natin malalaman ano yung dapat na investment or business para sa kanya. Ayun. So that's the last question that I got from you. Let's open the floor for more questions if you have. Meron pa ba? Sir Vince, may additional questions lang po. Hindi na po yata. Regarding po ito for foreigners, go back to our native country, is there a return on our withholding taxes that we paid and or other deductions that we paid like Pag-ibig, SSS, and other mandatory deductions?
I think for Pag-ibig and SSS, yes, you would be able to benefit from those if you are able to get qualify for the benefits. But for the taxes, no, you won't get anything from that. So for example, you have there's mandatory for Pag-ibig. The regular Pag-ibig, the maturity is 20 years. So depending on how many years you've already been working. For example, you're here 7 years, you went back to your country, you have to wait for 13 years more before you will be able to get the amount. No? But that's only a small amount because only I think about 200 pesos per month. I think it's another question if you're participating for MP2. For SSS, I'm not so sure about foreigners, but if the same benefits apply to foreigners, then there are schedules that would be applicable to you. But I think it won't be reimbursed. But if something happens to you while you're here, then you can get something. If you qualify, for example, for 10 years, then you will 120 payments, and you go back to your country. Maybe you're qualified for pension, from SSS. So that would augment your pension that you will receive in your host country. But you have to check with your country also. It's different. Like for example, my parents are Americans. I'm the only Filipino in the family. My family members are either Australians or Americans. And my parents, they have SSS. And what happens is there is a law that covers the US and the Philippines in terms of pensions. So what happens is they have to choose which pension they will take. And to cut it short, what happens? They are receiving something from the US, but they have to declare that when they are in the US, they cannot. When they are in the US, the amount that they are receiving from SSS will be deducted from the pension that they are getting, from the US. That's the rule. So it depends. I don't know whether it's Brazil or whatever country. You have to check that because there's reciprocity in pension with SSS with the US. So you have to check whether there's a similar law that covers your country. Thank you. Anything else? May nag-send din po ng question na, is there a law regarding cryptocurrency here in the Philippines? There is no law yet, but there is already guidance from the Bangko Sentral ng Pilipinas. And the Bangko Sentral ng Pilipinas says that it is not, cryptocurrencies are not legal tender. They are not recognized as legal tender in the Philippines, but they are not also illegal. I have a lot of videos on cryptocurrencies. Perhaps Florence can also take a look at all of those YouTube videos and post it in your chat. Last question po, Sir Vince. Anong investment ang pinaka-safe at may 100% na kita? Yung kita po daw ay investment na may kikitain ka kahit maliit, basta sure na may kita na babalik dun sa ininvest mo at di ka malulugi. Tapos kung magkano yung initial na capital or investment. Ako, yun nga, ang sinabi ko na kanina, Pag-ibig at P2 talaga yung favorite ko because it's 100% guaranteed by the government. So yung nilagay mong pera, hindi talaga yung mababawasan. Yung kinikita mo, I've been investing in Pag-ibig at P2 and it's usually 5 to 8% per year, which is very high compared to what commercial banks could offer kung kayo magta-time deposit. At napakaliit lang yung amount na kailangan na para mag-open. 500 pesos lang, may Pag-ibig and P2 ka na. Okay? Meron din akong ganyan na article, yung mga safe investments. Ang technique lang, pumunta kayo sa Vince Rapisura, punta kayo sa Google, i-type ninyo Vince Rapisura,
Tapos kung ano yung gusto nyong i-search. So safe investment or secure investment, mga ganyan. Or mutual fund or Bitcoin or cryptocurrency. Basta lagyan nyo din ng Vince Rapisura and all my articles and videos will pop up. Okay? Okay po, Sir Vince. Thank you po. Ayan. Okay. Sige. So, ayan. Maraming salamat sa ating mga kasamahan sa GM Motors. Ayun, this came about because they approached me, hindi ito GM. Sabi ko nga, dapat ito ay pinupondohan ng GM mismo, di ba? Pero dahil hindi umabot yung kanilang kayang ibayad sa aking professional fee, sabi ko ay gawin na lang natin itong Facebook Live. At happy naman ako kasi game na game sila sa kanilang pag-participate. So maraming salamat sa GM. At ako na po ay magsa-sign off na. Ako si Sir Vince dito sa Pilipinas, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Thank you po, Sir Vince. Thank you.